nakalagay sa shopping cart sa walang nagbabantay. Kundi sa minamahal namin makibili, ipatak mabulang ng mahal ng babalik tulad ng walan sa salita. Nakalagay sa shopping cart sa walang nagbabantay. Maraming salamat po. Tagal ang position mo. Tagal. May na silang magpan. Tagal ang kanila. So, kira? Kira yan? Doon tayo. Meron pa dyan. Ano?
Oh. Hmm. Ba't yung bawal lang kumain dito, hindi pa inubos? Kailangan Daming mabili kasi walang pambili. Nakisama lang ako dito. Hmm. Nahulog po yung ano. Salamat po sa panonood po.